Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kalakbay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Albert. Edad 47 na sa taong kasalukuyan at nakatira dito sa lalawigan ng Visayas. May asawa at may dalawang anak na po ako. Ang aking ibabahaging kwento sa inyo ay hango sa tunay kong karanasan nang minsang mapadpad kami ng aking mga katrabaho sa nag-iisang bahay sa liblib na lugar. Hindi ko na po babanggitin pa ang pangalan ng baryong napasukan namin ng aking mga katrabaho. Bilang respeto na rin po sa mga nakatira malapit sa bahay na aming napuntahan. Kasalukuyan po ako nagtatrabaho bilang embalsamador dito sa aming nayon. Kahit na nakaranas ako ng mga kababalaghan at nakakakita na rin ako ng mga kakaibang nilalang, ay hindi pa rin ako tumitigil sa pagtatrabaho bilang embalsamador. Ito lang po kasi ang alam kong trabaho dito sa aming bayan na alam kong sasapat para sa pamilya ang aking kinikita. Kapag namamasukan po kasi ako sa iba, ay mababa lang ang pasahod at hindi sasapat sa pamilya ko ang aking kikitain. Kaya naman kahit mahirap at minsan ay nakakatakot, nagtsatsaga na lang ako sa trabahong ito. Maibigay ko lang ang pangangailangan ng aking pamilya at alam kong hindi sila magugutom ay sapat na po yun sa akin. Maswerte rin naman po ako sa aking mga amo dahil mababait po sila at sa oras ng aking kagipitan ay madali ko lang po silang malalapitan. Kaya wala po akong reklamo sa pag-uugali ng mga amo ko. Naranasan ko ang kahindik-hindik na pangyayaring ito. Taong 2004 at ang edad ko po noon ay 29. Kasarapan ng aking pagtulog na magising ako. Dahil sa malakas na pagkatok ng kung sino mang tao ang nasa labas ng pintuan namin. Sino yan? Tanong ko nang makalapit na ako sa pintuan. Pre, si Sherwin ito. Pinatatawag tayo ni Amo. May pupuntahan daw tayong patay. Iimbalsamahin na raw. Sagot ng aking kasamahan na kalapit bahay lang din namin. Sandali kong tinignan ng oras na nasa sala ng bahay namin. Pasado 1:00 na ng madaling araw nang tignan ko iyon. Napakamot na lang ako sa aking batok dahil inaantok pa ako ng mga sandaling iyon. Sige bay, pasabi susunod na ako sa shop. Tugon ko dito at hindi ko na binuksan ang pintuan. Malapit lang po kasi ang shop ng punerarya sa nirerentahan naming bahay. Kaya nilalakad ko na lang ito kapag pumapasok ako. Bali 10 minutong lakarin lang at mararating ko na ang shop namin. Sige bye, hintayin na lang kita sa shop. Aniya ni Sherwin at naglakad na ito patungo sa punerarya. Agad na akong nagbihisa at nagpaalam sa asawa ko na pinatatawag ako ng aking amo dahil may trabaho kaming gagawin. Ganoon po kasi sa pinagtatrabahuhan ko kalakbay. Kahit anong oras ay pwede kang tawagin para pumasok. Lalo na kapag apurahan na magpapagawa. Pero minsan lang ang taong ipapaembalsama ang kaanak nilang patay nang bigla ang kalakbay. Saka malaki naman kung magbigay sa amin ng bonus ang amo namin, bukod pa sa pasahod. Kaya hindi na kami nagrereklamo pa. Lumipas ang ilang minuto ay dumating na ako sa shop. Naabutan ko nagkakape na ang aking mga kasamahan na sina Sherwin, JR at si Lando. Bali si Lando po ang nakakatanda sa amin at siya ang driver ng sinasakyan namin palagi kapag pumupunta sa bahay ng namatayan. Nakakarating rin po kami ng malalayong lugar, lalo na sa mga liblib na lugar at hindi na kaya pang dalhin sa punerarya ang bangkay ng kaanak. Kaya kami na lang ang pumupunta sa bahay nila. Pagkarating ko ng shop ay kaagad ko silang tinanong kung saan kami pupunta. Sinabi naman ng amo naming si Sir Leo na isang liblib na baryo kami pupunta. Tapos ay binanggit nito ang baryong pupuntahan namin. Ano po sir? Di ba napakalayo po noon? Sa tansya ko ay 2 oras tayong bibiyahe papunta doon. Wala bang puneraryang malapit doon? Kunot noong tanong ko dito. Meron naman. Kaso ayaw nilang pumasok sa baryong iyon. Ayaw rin naman sabihin ng kaanak na tumawag dito sa shop kung bakit. Sagot ni Sir Leo. Sasama po ba kayo, sir? Tanong ko ulit dito. Naku, hindi na. Kayo na lang, may lakad kasi kami ni Mrs.
Bibisita kami sa pamilya ni Mrs. Kaya kayo na muna ang tatrabaho sa bangkay. Mahabang paliwanag nito. Hindi na kami nagreklamo pa dahil inabutan na kami ng tig-1,000 ni Sir Leo. Paunang bigay niya iyon sa amin para may pangkain kami pagdating sa baryong pupuntahan namin. Kaya tumayo na si Lando at nagtungo sa karong sasakyan at pinaandar na iyon. Inilagay ko naman sa likuran ang mga gagamitin naming formalin at ang hose na pangsipsip ng dugo ng patay at iba pang mga kagamitan. Matapos naming maihanda ang lahat, ay nagpaalam na kami kay Sir Leo at umalis na. Mahigit 1 oras na ang aming binabaybay, ay hindi pa rin kami nakakarating sa baryo. Hanggang sa nag-umaga na at nakaramdam na kami ng gutom. Kaya nang may nadaanan kaming karinderya ay nag-almusal muna kami saglit. Malayo pa ba tayo sa baryong pupuntahan natin, Bay? Tanong ni Sherwin sa akin. Hindi ko nga rin alam eh. Sandali itatanong natin sa serbidora. Tugon ko dito. May nakita kasi akong babaeng serbidorang papalapit. Noong makalapit na ang babae ay tinanong ko ito kung malapit na ba kami sa baryong pupuntahan namin. Napansin ko namang kumunot ang noon ng babae nang marinig nito ang binanggit kong baryo. Sigurado po bang doon kayo pupunta, sir? Tanong nito sa amin. Napatingin naman ang iba ko pang kasamaan sa serbidora bago tumingin sa akin ang mga ito. Oo, miss. Sigurado kaming dyan yung address na pupuntahan namin. Yan kasi yung ibinigay na address ng kausap ni boss sa telepono bago kami pumunta dito. Sagot ko naman sa serbidora. Ang may papayo ko lang po sa inyo mga sir, mas mabuting huwag na po kayong tumuloy sa lugar na yan. Delikado po kasi ang baryong yan. Marami nang napapabalita ang pugad ng mga aswang ang lugar na yan. Paliwanag sa amin ng babae. Medyo natawa pa kami sa sinabi ng babae. Dahil sa buong buhay namin ng aking mga katrabaho ay wala kaming naranasan o nakitang aswang. Marami na rin kaming napupuntang liblib na lugar. Pero wala namang aswang at nakakauwi naman kami ng ligtas. Baka naman mali yung nagbalita sa inyo, miss. Saad ko dito. Kayo po, sir. Kung gusto niyo pong tumuloy sa baryong iyan, hindi ko po kayo mapipigilan. Ang importante ay binilaan ko na po kayo. Aniya nito at itinuro niya sa amin ang daan kung saan kami mas mapapabilis ng biyahe patungo sa baryo. Matapos namin kumain sa karinderya, ay nagpasalamat na ako sa babaeng nag-asikaso sa amin sa pagkain at nagturo kung saan ang mas madaling daanan. Nung makasakay na kami sa karo, ay napansin kong nakatingin sa aming tila nag-aalala ang mga tauhang nasa karinderyang kinainan namin. Kaagad naman naming binaybay ang daan ng sinabi ng dalaga. Noong marating na namin ang bungad ng baryong iyon, ay dahan-dahan lang na pinaandar ni Mang Lando ang karo. Dahil sa mga matutulis na mga batong nakausli at hindi pa sementado ang daanan. Kaya dahan-dahan lang na pinaandar ni Mang Lando ang karo para hindi kami masabugan ng gulong. Ano ba naman ito? Parang sinadya naman lagyan ng mga matutulis ng bato ang kalsada para walang makapasok na sasakyan. Reklamo ni Sherwin. Pasado 6:00 na ng umaga noon at hindi pa rin kami nakakarating sa bahay na pupuntahan namin. Tumawag naman ang amo namin at in-update pa kami kung maayos ba kaming nakarating. Naku boss, kung nandito ka lang siguradong maiinis ka po. Ang tagal naming natunton itong baryo. Tagong-tago masyado, kaya hindi pa po kami nakakarating sa bahay ng may patay. Reklamo ni Mang Lando sa amo namin habang kausap nito iyon sa cellphone. Narinig kong pinayuhan kami ni Sir Leo na mag-ingat sa pupuntahan at kapag natapos na ay lumabas na kami kaagad ng baryo. Sige boss, maiksing tugon ni Mang Lando bago inop ang kanyang cellphone. Habang binabagtas namin ang lubak-lubak na daanan, ay napansin kong puro talahiban na ang gilid ng daan at sa kabila naman ay putikan na para bang lubluban ng kalabaw kapag naiinitan na. Bibihira na lang din ang mga bahay na aming nadadaanan. Paisa-isa na lang din ang mga taong nakikita ko sa labas ng bahay na nadadaanan namin. Medyo nakaramdam ako ng takot ng mga oras na iyon.
at lumakas ang kabog ng dibdib ko na para bang may hindi magandang mangyayari sa amin. Ilang sandali pa ang aming biniyahe ay natuntun na namin ang bahay na nakalagay sa address. Pagbaba namin sa sasakyan ay nakita kong may tolda ng nakakabit sa labas ng bahay. Pinagtulungan na naming buhatin ni Sherwin ang kabaong at inilagay na sa harapan ng bahay kung saan nakakabit ang tolda. Habang inaayos ng mga kasamahan ko ang kabaong at mga bulaklak, ay dimiretso naman kami ni Sherwin sa loob ng bahay para maumpisahan ng imbalsamahin ng patay. Sinamahan naman kami ng may-ari ng bahay sa kwarto kung saan naroroon ang bangkay. Pagkabukas ng kwarto ay biglang umalingasaw ang napakabahong amoy. Kaya napatakip kami ni Sherwin ng ilong at tinanong ang Ali kung ilang araw ng patay ang matanda na nakaratay sa higaan. Noong isang araw pa lang namatay ang aking ina. Malungkot na tugon ng Ali na napag-alaman naming si Aling Milagros ang pangalan nito. Bakit ho hindi sa malapit na bayan kayo tumawag ng embalsamador? Nang sa ganon ay hindi na kayo naghintay ng ilang araw bago maimbalsama ng inay ninyo. Tanong ko dito. Hindi naman tumugon ng matanda sa tanong ko, kaya hinayaan ko na lang iyon. Marahil ay may rason ito kung bakit hindi siya kumuha ng mag-aasikaso sa bangkay ng kanyang ina sa malapit lang na bayan. Tinignan ko na ang bangkay at sinuri iyon. Pagkatapos ay inihanda ko na ang galong walang laman na paglalagyan ng dugo ng patay at ang pormaling ipapalit sa dugong sisip-sipin sa katawan upang hindi na mangamoy. Sobrang baho naman dito, Abay. Parang mahigit 1 linggo nang naburo itong patay sa baho ng amoy. Mahinang wika sa akin ni Sherwin nang makaalis na si Aling Milagros habang tinutulungan ako nitong ayusin ang bangkay. Huwag kang maingay. Baka may makarinig sa'yo. Pabulong na wika ko dito. Noong ituturo ko na ang matulis na bagay na pansipsip ng dugo sa bandang pusod ng bangkay, nagulat at napatras kami ni Sherwin. Dahil kitang-kita naming dumilat ang mga mata ng bangkay. Kaya napakurap ako sa aking mata. Baka kasi nagkamali lang ako ng tingin. Ano yun? Nakita mo ba yun, Bay? Kinakabahang tanong ni Sherwin sa akin sabay turo sa bangkay. Hindi na lang ako sumagot dahil kinakabahan rin ako. Kaya kaagad ko na lang itinarak sa tiyan ng bangkay ang pansipsip ng dugo na nakakabit sa galong paglalagyan. Nang ituro ko na iyon ay halos mapasigaw na kami ni Sherwin. Nang makita naming biglang may 2 pangil ng ngipin ang lumabas sa magkabilang pisngi ng bangkay. Wala naman yung kanina ng suriin namin. Bago ko kasi umpisa ang embalsamuhin ng bangkay, Kalakbay, sinuri ko muna ng maigi para masigurado kung patay na talaga ito. Ngunit sa pagkakataong iyon, ay hindi ko alam kung anong kababalaghan ang nangyari sa amin. Dahil kitang-kita ng 2 mata ko nang biglang humaba at lumabas sa magkabilang gilid ang pangil ng bangkay ng matanda. Diyos ko, nakita mo ba yon, Bay? Yung pangil lumabas sa bibig ng patay. Paanong nangyari iyon? Pagtatakang tanong ng kasamaan ko. Sinabihan ko naman itong huwag magpahalata dahil pakiramdam ko ay may tinatagong sikreto ang pamilyang namatayan. Nakita ko rin kasing tadtad ng sugat ang matanda na para bang initak iyon. Mula sa dibdib hanggang sa likod ay tadtad ito ng mga malalaking sugat. Naisip kong marahil ay totoo ang sinabi ng babae doon sa karinderya na pugad ng mga aswang ang nakatira dito. Kaya naman binilisan ko na ng maigi ang ginagawa namin ni Sherwin para makalabas na kami ng baryo bago pa magdilim. Ilang oras pa ang lumipas ay natapos ko na ang ginagawa kong paglilinis sa bangkay at pinalitan na namin iyon ng damit bago ilagay sa kabaong. Pasado 3:00 na ng hapon kami natapos sa pag-aasikaso ng bangkay. Kaya naman nagpaalam na kaming uuwi na at nagdahilan na lang akong may hinahabol pa kaming trabaho. Nagwika naman si Aling Milagros na magkapiraw muna kami bago umalis. Huwag na ho, Aling Milagros. Nagmamadali rin po talaga kami. Ani ako sa matanda nagkukumahog na handaan kami ng kape. Lang niya naman oh. Patay ang pinuntahan natin dito ang mga tol. Kaso mukhang tayo pa yata ang mamamatay at gagawing pulutan ng mga aswang
Bulong ni JR sa amin. Napalingon naman kami dito at tinanong kung ano ang ibig sabihin nito. Ayon naman dito, kanina habang nag-aayos sila ng mga bulaklak para sa patay, nakaramdam siya ng pagkaihi, kaya nagpaalam ito kay Mang Lando na iihi muna. Matapos iyon ay nagtungo na siya sa likurang bahagi ng bahay para maghanap ng maiihian. Nang makahanap na siya sa hindi kalayuan ng mapupwestuhan, ay nagmadali na siyang magkubli sa malaking puno at umihi. Maya-maya pa, nakita niyang may lalaking lumabas mula sa pintuan sa likuran ng bahay. May bitbit itong buhay na manok. Ang buong akala niyo noon ay magkakatay ito. Kaya isinara niya ang zipper ng short at akmang babalik na sa harapan ng bahay. Kaya lang nung ako mang maglalakad na sana siya pabalik, ay sa hindi sinasadyang matapunan niya ng tingin ng lalaki. At noong masipat nga niya ang lalaki, ay walang habas na kinagat nito sa bandang leeg ang manok. Nanlaki ang kanyang mga mata at pakiramdam niya ay umakyat ang kilabot niya sa katawan patungo sa ulo bago siya muling nagkubli sa malaking puno. Nakita niya pang kumakawag-kawag ang manok hanggang sa dahan-dahan na itong nangisay. Dagdag pang wika ng katrabaho kong si JR. Noong kinagat na ng lalaki ang manok at nakitang tumagas na ang dugo sa leeg, ay agad na sinipsip ng lalaki ang leg ng manok tapos ay nilantakan. Kulang na lang ay maligo na sa dugo ng manok ang buong mukha ng lalaki. Pagkatapos makita iyon ni JR, ay namanhid ang kanyang buong katawan at hindi makagalaw sa kinatatayuan. Mabuti na lang at hindi siya napansin ng lalaki bago ito bumalik sa loob ng bahay. Matapos kong marinig ang sinabi nito, ay mas nagporsige pa kaming makalabas na sa baryo ngayon. Dahil sa delikado na ang aming kalagayan ng mga oras na iyon, lalo na at malapit na magdilim, hindi na kami nagpaalam sa may-ari ng bahay at patakbo na kaming sumakay sa karo. Kaagad namang pinaandar iyon ni Mang Lando at pinaharurot ng takbo. Wala na kaming pakialam ng mga oras na iyon kung masabugan man kami ng sasakyan. Ang importante ay makalabas kami kaagad sa baryo. Habang mabilis na pinatakbo ni Mang Lando ang sasakyan, ay sumilip ako sa side mirror. Nanlaki ang aking mga mata at natakot sa kadahilan ng may mga malalaking aso ang humahabol sa amin mula sa bahay ni Aling Milagros. Samantalang wala namang kaming nakitang aso kanina sa loob ng kanilang bahay. Nakapasigaw na kami sa loob ng sasakyan. Nabilisan pa ni Mang Lando ang pagmamaneho dahil maaabutan na kami ng malalaking aso na nagbabaga ang mga mata. Mang Lando, bilisan mo pa ang pagmamaneho. Malapit na sa atin ng mga aswang, sigaw ni Sherwin. Nakakarinig na rin kami ng huni ng wakwak mula sa itaas ng sasakyan na nagpapaikot-ikot lang ang huni nito. Putya kayong mga aswang kayo. Mga wala kayong utang na loob. Pagkatapos naming linisan at bihisan ng maayos ang miyembro ninyong namatay, bibiktimahin niyo pa kami. Sigaw ni Mang Lando at binaba ng konti ang windshield ng sasakyan. Hayop na mga aswang na iyan. Balak pa tayong patayin. Daldal pa nito at pinaharurot na ng takbo ang sasakyan. Halos magkanda-buwal-buwal na kami sa loob ng sasakyan dahil sa baku-bakong daanan at sa malalaking bato na natatamaan ng gulong ng sasakyan. Mabilis na tinunton ni Mang Lando ang daan na itinuro sa amin ng babae sa karinderya para mas mabilis kaming makalabas ng baryo. Habang patuloy pa rin kaming sinusundan ng wakwak sa itaas at ng mga malalaking aso. Lumipas ang halos kalahating oras na paghahabulan ay narating na namin ang bungad ng baryo at nakita namin may mga taong nakaabang sa kalsada. Ilang sandali pa ay tuluyan na kaming nakalabas ng baryo. Dire-diretso na si Mang Lando ng pagpapatakbo ng sasakyan at hindi na niya hinintuan ang mga taong naroroon sa kalsada. Nang makalabas na kami sa mga nag-uumpukan, ay nakita ko ang babaeng nasa karinderya kanina. Sinenyasan ko na lang ito ng pasasalamat nang makita niyang nakatingin ako sa kanya bago pa namin tuluyang nilisan ng baryo. Nakauwi naman kami ng ligtas sa bayan namin mga kalakbay. At hindi na namin binalikan pa ang ibang kagamitang naiwan sa bahay ng mga aswang. Hinayaan na lang namin iyon kaysa mapahamak ulit kami. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong mga kalakbay. Maraming salamat.